Annyeong 친구, Travel with Karla 입니다. Ayan, few days ago, ay, nagkwento kagad. Anyway, today we're going to do another unboxing video. And here it is. Few days ago, I posted something on my Facebook page. I-follow nyo naman ako dito sa Travel with Karla Facebook page. And I posted something on my Facebook page and pinahulaan ko kung ano yung laman ng package na to. Actually, may mga nakahula at merong mga hindi nakahula. Okay. So, bubuksan na natin itong package, electronic package from ADATA Philippines. At it's worth 2,499. So, ano kayang guess nyo? Comment down below. Tsare. So, open na natin siya. It's from Lazada. Ayan. You can actually buy this from Lazada. So, open natin. And, there you go. Okay, this is the ADATA. Alisin muna natin yung bubble wrap. Yay! Kailangan ko talaga to. Kasi ang dami kong mga videos. Tapos, nauubusan na ng space yung laptop ko. Sobrang safe na safe siya, oh. Bubble wrap! Okay. Ayan, so, this is ADATA HD330 2.5 external HDD. Okay. Ay, 1 terabyte siya! Excited. Wait lang. Open natin siya. So, sa likod nakalagay yung mga specs niya. This is shock resistance, may shock sensor, and AES 256-bit encryption. Whatever it is. Kasi hindi ko alam kung ano yun. Anyway. Wait nga. Tingnan natin. Mayroon, nakasil pa talaga siya. Sige, wait lang nga, mga mamshi. Kailangan ko na talaga ng gunting. Gigil na siya. Bakit kasi, after 10 years. Shit. I'm sorry. Kaya today? Call a friend. Wait lang. Wala kasi kung kuko, tapos walang kuko. Ang hirap niya i-open. Oh. Ayun. Kalusot na yung gunting. Ayan. Medyo nasira ko ata. Feeling ko yung warranty pa naman ito sa box. Ayan. Na-open na natin siya. And, ang ganda ng kulay niya. Okay, it's blue. At, meron siyang cable. Ito siya, mga mamshi. Ay, tsari. Pamay na lang. Sus. Ayan, ADATA. This is 1 terabyte. Hala, ang saya. Ano pa yung mga makikita? Okay, dito yung, kabitan ng cable.
Ayan. So, ito na siya. Feeling ko this is a perfect gift for vloggers. Kasi madami kaming in-edit na video. Or, for students or for people who works at home na madaming files na hindi nakasya. This is so convenient para sa mga tao na mahilig mag-hoard ng memories like me. Ang dami kong travel photos and videos na nakastore lang kung san-san. So, ililipat ko na lahat dito dahil mukha siyang safe. Dito na lang lahat ng memories. Salamat na lang sa lahat. Charay! Ito na lang yung mga memories na hindi ko pa na-upload. Rest in peace sa lahat ng mga photos and videos na hindi ko na na-upload. Char. So, ayan. Thank you, ADATA Philippines. At actually, meron silang promo. Ilalagay ko sa caption later. Meron siyang freebie pag bumili ka within December 20. Or, basta, yun. Ilalagay ko dito. Ayan. Thank you. And, meron pala siya. So, dito siya nakalagay. It comes with starter guide. So, hindi kayo mawiwindang kagad. Open natin. Daldal ko lang naman. Okay. So, yan. Meron siyang may warranty siya. The ADATA provides replacement or repair service for defective products. Edi, okay. Within the applicable warranty period. Okay. Meron din siyang online customer support or online customer service. At meron ding exclusive download ng product drivers and various software utilities dun sa website ng ADATA. Ay, napaka-winner! So, actually, ano lang siya. Ito lang siya. Itong 1/4 lang siya. Madami lang siyang translation. Ayan. HDDtoGO. After drive is connected, download software from and save file to drive. Double-click the HDDtoGO. .exe file, just download it to the drive, then follow the on-screen instructions. Ang galing! May specific, application. And, ayan, meron din siyang, actually, yung mga gadgets natin, hindi dapat, kung saan-saan lang nakastore. Kasi, dito, may specification siya. Meron siyang operating temperature, kailangan 5 degrees to 50 degrees lang. Yung storage niya, -40 to 60 degrees. Tapos, yung storage humidity, 10% to 90%. Actually, kasi kapag sobrang init or sobrang lamig, may tendency na makasira yung mga gadgets natin. So, we have to store it on the right storage or we have to store it properly. So, thank you again. Ang dami ko. Thank you again for this gift, ADATA. And, totally recommend this kung gusto niyo ng exchange gift tapos worth 2.5. Hala, ito na yung bilhin nyo. May freebie pa sila. Habang may freebie pa. So, this is very useful for me. I'm going to bring this in my travels. Parang pwede ka mag-store ng mga movies or sound trip, ganyan. Pag walang internet, diba? Minsan kasi yung mga ibang accommodation walang Netflix. Pwede ako magbaon ng series to watch. Okay. Thank you, and see you again on my next vlog. Bye!